gave me you. Mga diskaya nilabas ang pangalan ni Arjo at iba pang mga congressman. We hate you, Arjo. We hate you. Sinira mo ang dam na nagpapasaya sa akin kumuha ng project. Follow doon na animal cruelty nga ba ang ginawa sa swimming pool. Simula pala ng linggo, ang dami na nangyayari. Ako nga pala si James Harper para magatid na balita kaya linggo atin na agad simulan. Kamakailan naglabas na ang Diskaya couple ng kanilang pangalan ng mga Akatsuki. So syempre, alleged lang ang mga ito. Kailangan pala magpagpakita ng ebidensya para dyan. Pero nilabas na nila sa isang Senate Blue Ribbon Committee hearing ang kanilang kagustuhan maging mga state witnesses para sa investigasyon na ito. So sinabi nila paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto. Wala kaming magawa dahil kundi kami makikisama, gagawan nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na pareho nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. So, sa iba na nila ngayon, sinishift ang mata ng mga tao. Ito yung mga listahan na nakatanggap daw umano involved. Ito yung mismong papeles, mga former undersecretary, hindi si Kong Tebe. Ang napansin nila agad dito ay si Arjo. Nasa letrang E, Congressman Juan Carlos Arjo Cutie of Quezon City. At doon na nga nagsimula, may kanya-kanyang representative ang mga tao. So, syempre, magkakaroon din official statement review na lumabas sa kanilang mga nadawit na mga pangalan dito. Daan mo natin mga memes. Minun din namin si Diskaya ni Aljon. Flood gave me you. Maybe Victor was right all along. So, maganda dito si Maine Mendoza. Teka lang muna. Those are basis allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him. So, syempre, kakampi niya ang kanyang asawa dito. Wala siyang ginagawang masama sa loob. Napaka-unfair daw. So, syempre, lahat naman ito ay alleged pa lang, prove innocent until proven guilty. May kanya-kanyang laban ng mga nadawit na mga pangalan dito sa mga ihahain nila mga counter sa mga alegasyon na ito. Kung meron man sila sarili ebidensya. Nandito muna ako para sa mga memes. May nabuhay muli. Kahit natalo si Victor magtanggol, baka ito ang gusto ipagtanggol sa atin ni Victor noon pa man. Arjo! Hindi pa tayo sure. Tignan muna natin. Hindi pala si Loki ang kalaban ni Victor magtanggol. Iba. Me after learning Arjo, talos link to Cor. Kasalanan to ng conspiracy baby ni Maine at ni Alden. It all interconnects into the Aldab Nation flag. Rod, boy best mo after niya malaman na nasa Manila lalaki ka. Nakantay lang doon sa inbox no? Sinao nito. Tamang abang lang. Ang dami nangyayari. May linggong-linggo kulang ang kape para dito. Paisa, Escudero, naus pa. Oh my God, ang dami. Para ako binagsakan ng malamig na tubig eh. Ito na official statement review. Okay, Arjo Cutie. Gusto ko yung black na background. Very solemn and seryoso. I categorically deny the allegation that I benefited from any contractor. I have never dealt with them. Dito totoo ang akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain and I never will. Avail all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread these falsehoods. So, bibigyan ko to ng 8/10. Ito naman mas colorful naman from Mayor Florida. Kung sino man gumagamit ng pangalan ko, mangilabot naman kayo. So, sinabi rin niya dito kung gaano kaganda ang mga project sa San Jose del Monte. Walang ghost project dito at pang world class ang aming mga infrastructure. At mag-file siya ng libel sa mga Diskaya. Bigyan ko to 9/10 kasi meron siya gradient na gusto ko yung gradient style. Ito naman mas pang thesis. So, dinedeny ulit nila ang malicious fabricated allegations. Di daw siya involved. I remain committed to serving Pasig and nothing will stop me kahit daw black propaganda. Ito black din pero hindi yan propaganda. So bigyan ko ito ng mga 7/10. Mas simple kasi kaso wala na akong makuha pang emosyon. Oh my God, ito sa notepad. Ano to? Congressman Marcy. False allocation, linking him to the Diskaya. Exposed ng DPWH. Double funding. Ngayon naman ako ay piltay diadawit sa mga kalokohan nila. Malinaw pa sa sikat ng araw na ito ay diversionary tactics para malihis sa tunay na issue ng korupsyon at anomaly sa flood control projects ng DPWH. Alam na nakatawa dito? Isang parte pa lang ito ng gobyerno. DPWH pa lang. Meron pang DILG. Meron pang DepEd. Ang dami pang departments. Isa pa lang yan. Para ako nasa 1984. Yung mga ministry. Ministry of Love, Ministry of Plenty, Ministry of Peace, Ministry of Truth. Para gano'n eh. Bibigyan ko to ng 6 lang dahil literal na parang galing sa notepad siya. Pero baka nagmamadali na rin kasi sila ilabas ito. Ito naman, galing kay Liodi. Mariin po natin ipinagbula natin palaging pahayag ni Mr. Diskaya sa isiligaw pagdinig. Wala po akong tinanggap na anumang pera o pabor mula kay Mr. Diskaya. Pero hindi naman ata sa kanila yung sinasabi. Pero yung may porsyento. Isa lang din naman. Okay. Ng part ng gobyerno. Okay, gets. Ito naman galing kay Martin Romualdez. False, malicious, and nothing more than name dropping. Walang sino man ang kaya manood sa akin. Let us not allow lies and name dropping to destroy reputations or weaken faith in Congress. Ito naman sa
DPWH Regional Director. Di daw galing sa mga diskaya. Mukhang naramdaman niya magsasalita ako, sinuli niya 25% at parking fee. May banat pa. Okay, bigyan ko to ng yung 8/10. Lahat na natira. Okay, yun ang atin nakita. Tinan natin. We hate you, Arjo. We hate you. Sinira mo, Aldab, na nagpapasaya sa akin. Kumuha ng porcent. Nadagdagan na yung script ng mga kulto ng Aldab. Okay, sabi na isang die-hard fan at Aldab, 62 years old. Yan ang pinakayang sa mga ka na yan. Bagman. Action-packed political drama. Benjo Malay. A barber who gets caught up in a dangerous world of crime. Corruption and political. Does life reflect art or art reflect life? Ganun. Kong, salamat po sa oras. Ito ina. Kong? Kong? Ba't ka Kong, nagalit, you're Kong? on the air. Hello? Ang kunat. Bicolano accent. Ang lambing, ano? Ito ina. Kong? Nawindang na mga congressman natin kaya naiinis na sila. Ang kay Josh Cullen. Actually, buti na lang dyan si Batman, kailangan ka namin. Pumunta ka sa kongreso, alamin mo. Tulungan mo kami, Batman. Hanapin mo ang nawawala anak niyang Alden. Ng Aldab. Ang bilis. Batman! Salamat, Batman. Isa kang tunay na bayani. Talagang nilagdagan mo pa ang night shift mo para sa amin. Literal, mga joker nga iba sa kongreso. Nagpapatawa lang parang nakikipaglokohan lang sa atin. Sunod na balita ka na ito naman, nagkaroon ng issue ang in-upload na 30+ million views na video nito ni Voladora. Panoorin natin saglit. Bago ang sakuna. Yes. Infinite content glitch. Kahit anong pwede magpainit ng ulo ng tao. Gusto ko yun. Kung wala tayong content. Uy, gagawin binato yung yung aso. Hihiyan mo nga aso para awa mo na. So nagalit ang mga netizens dito dahil hindi nila alam kung may chlorine ba yung pool, kasi kung chlorinated yung pool na yan, pwede itong maka-irritate at masunog ang balat ng mga palakang yan dahil doon ang kanilang paraan ng paghinga. Dahil sila ay mga amphibians. Yung bromine, yung algicides, hindi ko lang kung masisinira ako yun, at mga stabilizers, na-absorb agad-agad yun ng kanilang system. Pwede nito maapektuhan yung mucus layer sa kanilang balat at ma-irritate yung kanilang mga mata. So mas onti din yung dissolved na oxygen na kailangan ng mga frog na yun para makahinga ng maayos kasi nga may chlorine. So hindi sila doon mabubuhay o baka maapektuhan sila kahit ilagay mo na sila sa kanilang lugar. O sinabi dito ng mga netizens na sana ginawa na lang nila to sa talagang mga swamps na malapit dito sa Pilipinas. Sana sa mga estero na lang daw ginawa. Pero hindi ko alam kung chlorinated nga yung pool na ito kasi mukhang nirerentahan lang nila, ginamit nila for content. Hindi natin alam kung maayos at alam mo yun, nalinis ng maayos itong mga palakang ito. At dito alam sila sabi yung maaring ginawa niya animal cruelty. So wala pa naman sinabi dito ang team ni Von sa ginawa nila, pero ayun. Sana so nilang gawin dyan mga buhaya naman o mga pating. Para naman worth naman yung 100k na yun, di ba? At kahit alam naman natin hindi naman totoo yung 100k, alam ko pang clickbait at mga friends naman yan. Pero sana man lang alam mo yun, maging mas thrilling at mas buwis buhay yung mga challenges kasi worth 100k. Pero ba dyan worth ilang billion yung pambili ng luxury car? Wala lang kayo sa kongreso, maraming buhaya doon. Tululungan na naman kita sa content. Ito last to live sa swimming pool at may isa lang tumaya dyan, sure win na agad ang mga hayop ay hindi po laruan at hindi dapat parte ng ating mga content. Lagyan nyo ng disclaimer na nilagyan nyo ng tamang preparasyon bago nyo ginawa yung content, na meron kayong mga vet na nagsabi okay lang to, safe to para sa mga palaka at sa mga taong involved dito. Kasi alam ko meron kasi mga nagsasabi sa comments na bakit kinakain nga natin yung palaka, di ba? Iba nga pest pa sa lugar nila, pinapatay lang nila. Hindi naman yun yung point. Ang point lang, kung meron ka nga na mga palaka o mga hayop na gagamitin mo sa content mo, kailangan responsable ka pa din kung paano mo sila i-deploy doon sa content mo, kung paano mo siya gagamitin. Hindi rin palang pirana. Pero puro mga insight lang ito kasi di ko alam talaga kung ano meron sa pool na yun, pero irresponsible yung behavior ito. Itong mga ganitong klaseng lohika ina-adobo po yan tapos ina-dissect pa yan sa school. Men, kumakain ako ng manok, kumakain tayo ng isda, pero pag nasa sa'yo yan, buhay pa, hindi mo naman yung paglalaroan, hindi mo yung papaluin
paluin sa ulo para sa views, para sa content, diba? Iba yun. Nagbibigay ako ng example dito na harmful nga sa kanila. Dapat humane tayo sa paggamit sa kanila. Kung paano natin sila i-apply sa ating content, diba? Hindi naman maintindihan yung karamihan, hindi naman lahat ay mga content creator, pero yun ang point doon, ate. Hindi dahil ginagamit natin para sa educational purposes, tulad ng pagdadissect ang isang hayop, ay meron na tayong karapatan para saktan sila inadvertently sa ating mga content. Hindi dapat deliberate yung pananakit natin sa kanila. No? Dapat pine-prepare natin sila na safe sila throughout doon sa content eh, kung kasama man sila doon. At doon natapos natin balita na yung linggo. Maraming salamat sa mga nanood. Ako ulit si James Yapper. Gusto pa na mga ganito, huwag nyo tayo like, share sa mga aldabbers nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. James Yapper na mamaalam. Shoo!